Hello everyone! Tapos na ang Valentine's? Tapos na! At anong ginawa nyo kahapon? Wow! Alam ko. May mga iba dyan, labjog. Sa Bisaya yon guys. Ang ibig sabihin nun ay labjog. You know, shaking. Shaking with your love. Ang tindi, ano? Shaking. Ano yun? Nag-earthquake kagabi? Huwag naman. Ipalayo mo, Lord. No, not literally. Nag-earthquake sa, ewan, kayo nang bahalang mag-isip. Anyway, guys, welcome again to my channel. Belated Happy Valentine's. At eto na naman, meron na naman akong makeup na nagawa today. At ito ay share ko paano ko ginawa ito, guys. Okay? So, if you want to make or if you like this look, please watch the video, okay? At sana naman ay ma-enjoy nyo ang pag-watch, okay? Seryoso pa naman ako pag nag-makeup, naks, seryoso. Okay, panoorin at tapusin, ha? Okay, kung nagustuhan nyo, mag-like naman kayo and then mag-comment at bigyan nyo ako ng mga some suggestions para dito sa channel natin. And then magpasalamat ako ng napakarami. Malapit na tayong mag 13K at hinihahanda ko yung mga giveaways ko pag naabot ko yung 13K, sabi ko. Okay? So, abangan. And then, okay. Happy watching, happy viewing. Sana naman naibigan nyo itong look ko ngayon. At napakasimple. Tawag ko dito ay anong tawag ko dito? Fresh, glowy makeup for everyday. Yeah. Hi everyone! Nandito na naman tayo para sa isang makeup. Okay, hindi na ako magsasalita. Mamaya ako explain kung ano ito.